Naghahanap ka ba ng bagong recipe na pwedeng pagkakakitaan at masarap pang handaan ngayong nalalapit na Kapaskuhan? Well, try nyo na ang ating No Bake Blueberry in Dome Cup. Yes, no oven, no problem, at easy to follow ito. Kaya kung bago ka pa sa channel ko, hello there and welcome to my channel! Unang gawin, let's prepare 2 cups of crushed crackers. Ang kompletong sukat ng ating mga recipe ay ilalagay ko sa description box below. Then maglalagay tayo ng 1/8 cup of brown sugar. Paghaluin lang natin ito. Then, maglalagay tayo ng melted butter. Half by half muna ang ating paglagay. Then, mix muna natin ito. Then, follow the other half. At atin na itong paghaluin. And for this recipe, I'm using dome cup at pwede din kayong gumamit ng ibang paglalagyan or molder. Just about a cupcake size ito at dito natin ilalagay ang ating crust. And I'll be using 1/4 measuring cups na ilalagay natin for each dome cup. And using the same cup, gagamitin natin ang tip nito pang forma ng ating crust. Using the tip of our measuring cup, flatten natin ito. Flatten lang natin ito sa gitna. Yan guys. I-forma lang natin ito papuntang gilid. Then to our next one, same lang din, flatten din natin. Then i-push pa gilid using the sides of our cup. At eto na, we're done. At atin muna itong i-refrigerate while we make our cheesecake mixture. Close lang natin ito at ilalagay na natin ito sa freezer. Mag-mix tayo ng 1 teaspoon of gulaman sa 1/4 cup of water. Then, set aside muna natin ito until mag-dissolve. And to our separate bowl, ilagay lang natin ang ating cream cheese and make sure it's in room temperature para madaling i-blend. Then, using our mixer, atin na itong i-beat. Then, let's add our all-purpose cream using the same bowl para di madami ang hugasin. Also, make sure na naka-chilled ang ating cream. Yan, that way madali ang pag-double up ng pag-beat natin. Then, ihalo na natin ang 1 cup of condensed milk. Paghaluin lang natin ito, then atin itong isasalang and cook over a very low heat. Pag mainit na, saka natin ihalo ang na-dissolve natin na gulaman. Gradual lang ating paglagay while stirring para maiwasan ang buo-buo. Yan, let it cook for another minute. At pag medyo kumulo na, turn off lang natin ang apoy. Then, lagyan natin ng isang egg. I-scramble muna natin ito bago natin ihalo. Yan. At ilagay na natin ito gradually habang mainit pa. Pakonti-konti lang ating paglagay while in-stir natin ito. And don't worry, maluluto din ang ating egg kahit naka-off na ang ating apoy. Dahil may init pa ang ating mixture. And while doing so, dapat nakaprepare na din ang ating crust dahil ilalagay na natin ito habang mainit pa. Maglalagay tayo ng 1/4 cup of cheesecake mixture for each cup natin. Then, set aside muna natin ito and let it cool for a while. Yan, pag di na mainit at medyo nagpo-form ng ating cheesecake, saka na natin ilagay ang ating blueberry toppings. At sa ating mga momshies na gustong makamura, pwede itong blueberry jam na ginamit ko, mas lesser ito sa price kaysa sa canned na blueberry na nabibili
natin sa groceries. Konti lang ating ilagay sa top. Yan, tamang nipis lamang para di masyadong matamis. And here you go, ready to fridge na ang ating blueberry at takpan muna natin ito. And you can actually use any toppings of your choice. If wala kayong mahanap na blueberry, yes mga sis, pwede din kayong gumamit ng mangga. And here mga sis, atin na itong i-fridge overnight or for at least 2 hours kung natatakam ko na talagang tikman ang ating cheesecake. And here's for our blueberry cheesecake. Overnight ko itong nilagay sa ref and yes, sa freezer ko po ito mismo nilagay. Of all dessert, this is really one of my top favorite kasi sobrang sarap ito. Every time a special occasion, ito talaga yung paborito kong hinahanda. And for this coming Christmas, make it more special by making this one. Hindi siya matamis na klase and any dessert na may cream cheese talagang sobrang sarap. Kaya no wonder medyo pricey ito but really worth the price mga sis. And here's my most favorite part, ang ating pagti-taste test. Itsura pa lang talagang nakakatakam na at sobrang inviting kaya itong maganda itong pangnegosyo. Wow! Talagang sobrang sarap niya. Talagang sobrang yummy at talagang mapaparami din ako nito. Parang ito kukulangin ako sa pagkain ito din isang cup niya. Ito kasi pag bilhin mo ito sa labas, sobrang mahal nito per slice. So better make your own. And with our procedure, ito very easy to follow at no fail. And also you can add some more crushed crackers sa top. Yan, pag may sobra ka pang naiwan sa crust mo kanina. And I assure you na talagang sobrang sarap nito and it's really worth to try. At kung gusto mo naman itong gawing pangnegosyo, I'll give you an idea para mas catchy tingnan. Dito banda sa gitna, pwede mo itong lagyan ng sticker of your business name. Or pwede din mga ready-made na sticker tulad nito saying thank you for supporting my small business. Ito optional lang ito para mas mukhang classy pa siyang tingnan. At ilalagay ko ang costing nito at the end of our video. So sa ating mga momshies and sisterette, try nyo ng ating No Bake Blueberry Cheesecake in Dome Cup. And don't forget to click the subscribe button below and click the notification bell. Then nag-upload tayo every week. So kita-kits on our next video. Thank you so much and enjoy cooking!